Welcome back, mga kaaldab, Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media, mga kaaldab Ito po yung patunay, mga kaaldab na kung saan nga po mapapaisip po talaga kayo. Real talk to, mga kaaldab, Ang dami po kasing komento ngayon sa akin na kung saan mga kaaldab mapapaisip po talaga kayo. Ngayon pinakita ko ito mga kaaldab para po sa mga taong dumadaan at bumibisita po sa channel natin. Sa mga nagsasabing tignan mo na lang Mr. Destiny ang mga ibang vlogger yung matataas ang views na kung saan kitang kita yung katotohanan. Alam nyo hindi naman nila tinitignan yan eh. Hindi naman po sila nag-iimbestiga. Tipo ba? Ito po mga kaaldab ang totoong picture. Ito po galing po sa ating mga kumbaga mababait. Titignan nyo na lang dito yung kamay. Tatlong daliri. Ito po yung kakalabasan niya, no? Yan po, mga kaldab. Yan yung kalalabasan niya tatlong daliri. Sinumi pa po natin para sigurado. Ito siya. Tapos napunta siya rito. Oh, t kung ito yung pinaka-fix niya, mga kaaltab. Doon pa lang may maline. Di po ba? Real talk. Itong braso po ni Ibiang, Ito po yung kinalabasan. Hindi po ba? Halatang halata naman po talaga. Ako mga kaldab, sabi ko nga po sa inyo, depende na lang po sa mga maniniwala o hindi. Dito pa lang may maline. Hindi po ba? At tignan nyo po yung tuhod ni Mengay at yung binte. Nung sinumin natin, ito yung nilabasan. Hindi po ba? May mga bagay-bagay po na mahirap nga pong ipaliwanag. Sabi ko po sa inyo, yung mga ibang vlogger, hindi naman po investigador yan. Eh. Hindi naman po aldab soko yan. Na talagang nag-iisip pa talaga naman pong naghahanap ng mali. O naghahanap ng may, bibigay na talagang mali. Kasi marami nagsasabi po mga malalapit sa pamilya Mendoza, Mr. Destiny, edited lang yan. Ito mga patunay, kumbaga pansinin mo yung mga picture, hanapin mo yung mali, di po ba? Kasi hindi naman, hindi naman po namin ito malalaman kung hindi rin naman po kami tinutulungan. Real talk to mga kalda, pero bago tayo magsimula, at bago natin ituloy itong mainit na update po natin, kung bago ka lang sa channel na to, at isa kang true blooded Aldab Nation na nagmamahal po kina Mengay at Isoy, tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang ishare ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Di po, totoo naman po, malalapit po sa pamilya Mendoza ang mga nagbibigay din po sa atin niya. Mga kaibigan, mga matatalik na masasabi natin na kumbaga halatang halata naman po. Di po ba? Mahirap po talagang magkomento lalo na nga po kapag ka maraming nagre-react na ganito ganyan. Lalo na nga po pag tayo nagbibigay. Kasi pag ako nagbibigay ng update, sinasabi nila fake news daw. Pero kapag ka, titignan mo kasi yung picture na to, kung simple lang, hindi ka naman po mapapaisip, di po ba? Akala mo, normal lang, na, na nagsalo-salo, di po ba? Na, ako, maga, ako mga kalab, sabi ko nga po sa inyo, depende na lang po ito sa titingin. At sabi nga po ng iba, parang low siyang na low siyang daw po si Mengay sa mga kasuotan niya. Parang ibang, ibang, ibang iba talaga sa OOTD niya. Sa EAT, may passion. Samantalang dito, mga kaalab, wala daw pong ka gana-gana, pati yung tattoo ni Mengay, nawawala ang daming nagre-react. Nako, Mr. Destiny, hindi lang daw nakita ng camera o hindi lang daw po nakita sa mga posts. Punta ka sa mga... I-re-remind ko lang po ah. Iba po yung maraming views ng mga, mga nagbibigay ng update kung ikukumpara po sa atin. Kasi sila po kung ano lang yung latest, kung ano lang yung trending, yun lang naman po yung binabalita nila eh. Tayo, update lang naman po tayo kay Lamengay at kay Alden bukod doon wala na po tipo ba hindi naman po tayo katulad ng iba na nakikisawsaw po sa mga issue na kumbaga alam niyo na sabi ko nga po sa inyo hindi naman po tayo bibitiw mananatili po tayong aldab mananatili po tayong matatag at kampante bagamat marami po silang sinasabing hindi maganda at hindi kaya yan, normal lang po yun hindi po ba ngayon pinapakita ko lang po ito para isampal po sa mga taong nagsasabi ng totoo di po ba? Tignan nyo naman po. Dito na lang sa daliri eh. Hindi po ba? Tignan nyo po yung daliri niya oh. Grabe. Tatlo na lang po ang natira. Ito po yung pinaka ano niya oh. Pero gaya na sinabi ko wala po ako sa posisyon para ipilit yan. Hindi po ba? Ito yung taba ni, ni Ibiang, no laki ng braso. Grabe. Pagdating dito lumiit na lang. Pero gaya na sinabi ko tayo naman po mga kaldab eh laging bitter sa kanila pinapakita ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat. Para lang po sa mga taong dumadaan at bumibisita po sa channel natin. Di po ba? Andami po talagang lapses pero para sa kanila yan, totoo yan, para sa kanila yan, eh, tayo po yung bitter. Sinasabi ko lang po ito para po maging klaro. Di po ba? At nire-remind ko lahat po ng mga komento po sa akin. Lahat po ng mga sinasabi patungkol po sa update natin. Nire-respeto ko po yan at ginagalang. Kung ayaw po nila, normal lang po yan. Sa Facebook po, yung bumabanat po sa akin, yung mga nagsasabi ng fake news, papano nyo pa fake news kung galing din naman po ito mismo sa social media. Hindi nyo lang po siguro nakikita, natatabunan po agad kasi ng wall o hindi po kayo naka-update Di po ba nagaantay lang kayo na maging trending siya sa kalang papasok sa sa papa, magpapapap sa wall po ninyo. Sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Kasi kung hindi po kayo updated, halimbawa pong hindi siya nagtrending at medyo umangat lang siya. Hindi talaga papasok 'yan sa wall po ninyo. Kaya yung iba hindi alam, kaya yung iba kung magre-react mo tama sila. Di po ba? Kaya nga sabi ko, paano yung masasabing fake news ako kung galing naman po ito mismo sa kanila. Kung sila po mismo yung naglalabas. At yung concert po o yung naging event po ni Gary Bal Balenciano, mga kaaldab, matagal na po yun. Matagal na po yun. Nakalipas na ng mga isang linggo. Tapos ngayon lang po nila pinos Bakit? Di po ba? Eh kahapon lang po wala si Mengay. Pero gaya sinabi ko, depende pa rin po ito sa mga taong magre-react. Depende pa rin po ito sa mga magsasabing ganito, magsasabing ganyan. Pero ulitin ko para lang po sa kaalaman ng lahat at sa mga taong hindi pa rin naniniwala, hindi ko naman po, po kayo pinipilit. At sa channel naman po, dito naman po sa channel ni Mr. Destiny, wala naman pong pilitan. Kung ano po yung paniniwala ninyo, nire-respeto ko po yan at ginagalang. Lahat po, nang makikita nyo sa channel ko, mapapanood, mababasa. Galing po ito mismo sa social media, hindi po ito gawa-gawa lang. Ang iba po kasi hindi masyado nag-iimbestiga. Kung ano lang po yung lumabas, yun agad ang paniniwalaan nila. Yun po yung isang mali na tinatama ko. Hindi po ba? Well, hanggang dito na lang po yung updates natin. Ha? Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.